Magandang hapon po sa inyong lahat. Malugod na pagbati muli mula sa Archdiocesan Filipino Mission sa ating pagdiriwang ng banal na misang Pilipino sa mga miyembro ng parokya ng Our Lady of the Assumption, sa mga bisita at mula sa iba't ibang parte ng Toronto at sa mga bagong dating na mga kababayan natin. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang dakilang Kapistahan ng Pagkahari ni Hesukristo. Ang mga nag-alay sa Santang Misa ito ay si Alejandra Nunez at si Enriqueta Tinguha. Ang ating pong koro ay ang magkaanib na San Lorenzo Ruiz Choir at ang Knight of Columbus and Their Ladies Choir. Ang magmimisa sa atin ngayong gabi ay si Father Lorenzo Salandanan. This weekend, we have the special collection for the Shepherd's Trust. The Shepherd's Trust raises funds so retired priests are provided with sufficient financial resources to lead a dignified life after many years of ministry. The Trust supports the needs of the retired clergy of the Archdiocese of Toronto who have served the faithful for many years. Through our support of the Shepherd Trust, retired priests are given the dignity of adequate income, health care, and other assistance in their golden years. Thank you for your generosity. Para po makasama tayo ng lubos sa ating pagdiriwang ng Santa Misa at ipakita natin ang ating paggalang sa ating Panginoon, ipinapakiusap po na pakipatay ang inyong mga cellphones o kahit na anong electronic devices. Tumayo po tayong lahat at simulan na natin ang ating banal na pagdiriwang.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pag-ipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumayin inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid, lalo na yung mga nanonood sa atin through our live streaming. Ngayon po ipagdiriwag natin ang Kapistahan ni Kristong Hari. Subalit sa ating pagbasa ngayon ay makikita natin na napakalaking pagkakaiba ang pagiging hari ni Kristo. Sa huling ng ating Ebanghelyo ay maririnig natin na sinasabing kung sino man ang siyang gumagawa ng katotohanan at namumuhay ng katotohanan ay siyang nakikinig sa salita ng Diyos. Ang isang tao na namumuhay ng honest sa sarili, na namumuhay na mayroong integrity sa sarili, ibig sabihin is the whole person showing himself or herself with integrity and honesty. Iyon ang kaharian ng Diyos. Ang pagiging ay tagasugod ng Diyos para sa atin na pinakita ni Kristo na siya ay mamatay sa krus. So sa mga sandaling ito ng ating pagninilay at higit sa lahat ang paghahanda sa banal na Santa Misang ito ay aminin po natin ang ating mga pagkukulang at humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos.
kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Maawa ka sa amin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Ikaw lamang ang banal at mataas. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama, ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong anak na pinakamamahal at hari ng sanlibutan, niloob mo ang pag-isahin ng tanan. Idulot mo ang mga tanang kinapal na pinalaya sa kalipinan ay makapaglingkod sa iyong kadakilaan at makapagpuri sa iyo ng walang humpay. Sa pamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Samantalang ako'y namamahinga sa gabi, patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan, at ng kaharian. Siya ay paglilingkuran ng lahat ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at hindi babawiin, at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Sumainyo ang pagpapala at kapayapaan mula kay Hesukristo, ang tapat na saksi, ang unang nabuhay sa mga patay, at hari ng mga hari sa lupa. Iniibig niya tayo at sa kanyang pagkamatay ay pinalaya niya tayo mula sa ating mga kasalanan. Ginawa niya tayong isang liping maharlika upang maglingkod sa Diyos at kanyang Ama bilang mga saserdote. Kay Hesukristo ang kapurihan at kapangyarihan magpakailanman. Amen. Pakatandaan ninyo, darating siyang nasa mga alapaap. Makikita ng lahat, pati ang umulo sa kanyang tagiliran. Dahil sa kanya, iiyak ang lahat ng lipi sa lupa. Magkakagayon nga. Amen. Ako ang Alpha at ang Omega, wika ng Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos sa kasalukuyan, sa nakaraan, at siyang darating. Ang salita ng Diyos. Sa ngalan ng Poon natin, Pagkahari kanyang angkin. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinanong ni Pilato kay Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Iyan ba'y galing sa iyong sariling isipan o may nagsabi sa iyo?" "Ako ba'y Hudyo?" tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutan ito, kung sa sanlibutan ito ang aking kaharian. Ipinakipaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo ng mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutan ito ang aking kaharian. Kung gayon, isa kang hari?" sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako'y pinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Ang salita ng Diyos. Let me begin
with his story of an old Chinese tale about an emperor who wished to groom a young child to be his successor. And therefore he devised a test, and he invited all of the children of the kingdom to the palace, and to each of them he gave a clay pot filled with dirt and a single seed. He said to the children, "This seed will determine your future. You are to take it at home, plant it, water it, and care for it. And 1 year bring your pot back to show me the fruits of your labor." Now among the children who came that day was a young boy named Ling. He took his pot home and planted the seed. He carefully watered it and placed it where it could receive the sun. But nothing happened. Even after months of care, his pot remained barren. And so when the time came to return to the palace, Ling did not want to go. But his mother said, "Ling, you have nothing to be ashamed of. You did exactly what you were told. Go and show the emperor your pot." And so Ling went. When he came to the palace, he was amazed at the beautiful flowers and plants that filled the pots of all the other children. When the emperor came in, he surveyed the entire scene, and his eyes landed on Ling's barren pot. "What is your name, young man?" the emperor said. "Ling, sir." Then the emperor bowed to Ling. And then he addressed the other children. He said, "A year ago I gave to each one of you a pot and a seed which has been boiled, so there was no way that it will ever grow. Yet when I come here today, I see pots filled with all plants of my kingdom. Master Ling, alone among all of you, was the only one who had the integrity and the honesty to bring back the barren pot, even though by doing so, he risked ridicule and rejection. Living with honesty and truth is difficult, but it's also a sign of greatness. And therefore let us now all bow to Master Ling, the next emperor of our kingdom." Living in the truth is not easy. Di po ba? Because ito ay titingnan natin ang ating sarili. Kaya yung iba, they are on the denial. Kaya yung iba, they change the truth. Binabaloktot nila ang katotohanan. It requires courage to face it what is real in our lives and to respond to that reality wisely. And more importantly, living the truth is not primarily about refusing to lie to others. It is simply about refusing to lie to ourselves. Those who live in the truth refuse to live a lie. Because living a lie can not only hurt us, but can in time destroy us. Ilang mga family ang nag-destroy dahil sa pagsisinungaling ng isang tao. Ilang mga relationship, ay nasira dahil sa isa lang pagkakataon na nagsungaling ang isang tao. Pagsisinungaling ay isang bagay na hindi natin sinasabi ang tunay na katotohanan. Ang mas worse pa nito ay kung papaanong alam natin ang katotohanan pero hindi tayo namuhay sa katotohanan. Nakakaharap tayo sa katotohanan, subalit binabaluktot natin ang katotohanan, and then we bring that one into our own. That is what we call moral relativism. Ibig sabihin, as long as it fits on my own ideas and my own belief and my own understanding, that is the truth. And then the rest is not. And so therefore, makikita natin na it destroy us from within. It destroy relationship. It destroy family values. Kaya nga yung mga merong ang pinakamahirap dito ay hindi tayo tumatayo sa katotohanan. Binabaluktot natin ang katotohanan.
Kaya nga sa Pilipinas, hindi ba, lalo na ngayon, na eleksyon, nakikita ninyo yung mga tumatakbo. At kaya maiisip natin kung paano ang mga taong itong, why so many followers of this person? Na alam natin ang buhay, alam natin ang katotohanan, and yet they still follow. They still change. They still baluktot ang katotohanan. Ano ang katotohanan? Ang katotohanan is the real fact of what it is. It's just like nature. Ang nature, hindi natin pwedeng pabaluktutin anuman ang mangyari. It's gonna be there. The weather, hindi natin pwedeng palitan ang weather. Di po ba? It's gonna be there. So, therefore, ang katotohanan ay isang bagay na ika nga ay the real fact na wala tayong karapatan na ika nga ay palitan. The only way that we can do with it is to deal with it. It's just like nature as I mentioned. So therefore, bakit ang katotohanan ay binabaluktot? Because according to them, it wants to be fit in their own understanding sapagkat meron silang ambition sa bawat isa. Meron silang mga reason kung bakit. Katulad ng mga asawa, napag-usapan niyo po mga asawa kung ano ang inyong mga sekreto. Ikaw baga ay once in a lifetime ay hindi ka nagsinungaling sa akin? Mari siguro tanongin niyo yung mga asawa dito. Sino mga mag-asawa dito? Taas ang kamay. Ayaw na. Nahiya na. Yan. Naitanong niyo na ba sa sarili ninyo? O naitanong niyo sa mga mag-asawa na kung paano, ikaw ba, honey, in your lifetime hindi ka nagsinungaling sa akin? Doon sa mga boyfriend and girlfriend na naririto, tanongin niyo yung bawat isa, in your lifetime, ikaw ba hindi nagsinungaling sa akin? Kasi maraming akong mga ikinasal na mga bagay na ika nga at the beginning, they are all truth. And then kapag sila ikinasal na, doon na lumalabas ang mga kasinungalingan, ang mga bagay na nakikita nila na hindi totoo. So in other words, they try to hide the truth. Yung mga iba, mayroong mga sitwasyon na malaking problema sa buhay na hindi sinasabi, and then pagdating lamang, ika nga, ng pagkakataon na sila ay mag-asawa na, and then doon na ramang lumalabas. Tayo rito, ika nga sa mga OFW, o doon sa mga caregivers, na kung paano sila ay nakaranas din na may hirap na pagsubok sa buhay dito sa Canada. And yet what happened that is destroyed because of the loneliness and aloneness in their own lives, na natututo silang magsinungaling sa bawat isa. At ang pagsisinungaling is not so much about the things that you hide, the things that you did not tell to one another. It's something about who you are because it builds in your character. No? Kapag ikaw ay laging nagsisinungaling sa bawat isa, they call you a liar. Kaya nga, kapag ikaw ay hindi, ikaw nagsisinungaling, ikaw nga para bang sinasabi mo, wala kang integrity, wala kang honest sa bawat isa. Kaya po yung marami mo tayong mga sitwasyon sa ating mga kababayan na naririto, na kung paanong sila ay merong asawa sa Pilipinas, at meron silang pamilya sa Pilipinas, and then pagdating dito, ika nga iba na ang kanilang mundong kinagagalawan. Ika because of loneliness, because of aloneness and everything, and then they try to hide themselves that they are single. And then yet, alam natin na kung paano sila ay nagkaroon ng tinatawag nating ika nga ay relasyon, and then they still hide something else. And then hanggang sa lumaki, hanggang sa dumating ang pagkakataon na nalaman ng bawat isa, and there you are. Meron nga kaming sitwasyon na dito ay kinasal, and then umalaman namin na yung pala ay kinasal na pala sa Pilipinas. Ano? So, dahil ngayon nagsinungaling yung tao na iyon, at dahil doon sa nagsinungaling ang tao na iyon, ang kasal ay invalid kasi walang katotohanan sa lahat ng sinabi niya mula nang siya kinasal. Kaya, you cannot assure that everyone who comes in here or civil marriage na nagsasabing I do and I believe and I love you is not true at all. Because the person has to be tatayo siya sa kanyang sarili na honesty. Ika nga ay parang ang katotohanan ay nasa personality ng taong ito. Kaya nga it's so hard para sa taong ito na ika nga hindi niya maibigay ang katotohanan. Ika nga dahil ang problema is to accept the reality yung kanyang sarili. And so therefore all of us are aware how strong emotion can upset us and disturb us. And so sometimes we choose to live the lie of serenity. Even as the deep forces mix within us.
Upright person, however, face the emotions that are present in their lives and admit, I'm angry, I'm fearful, I'm unhappy. Itong mga taong ito ang tinatawag natin merong integrity that they realize for what is the reality is all about. The honesty is that facing those emotions can lead us to discover what is causing such strong feelings and perhaps resolve them. So, but living in silence, keeping our emotions quiet as living a lie, is not living in the truth. All of us want to live a peaceful and happy families with good relationship with everyone. So sometimes we choose to ignore the real problems that are present in our families and in our relationships. If we experience abuse, whether it will be verbal or physical, if there is someone who is manipulating us with shame or fear, if there are resentments in our relationship that push us apart, we can choose to ignore those problems. We provide excuses like saying, that's just the way things are. There's nothing wrong. There's nothing that I need to face. But in making the choice, we are letting those problems in our life strangle us. Kaya ito yung maraming mga relationship ngayon na nakakagulo. Kaya ito yung maraming mga relationship na kung paanong hindi nila matanggap sa kanilang sarili ang pagiging integrity, pagiging honesty sa bawat isa. Eh ngayon, ang problema, nga tinatago pa na rin nila ang kanilang relation sa bawat isa and then even the family. So makatuwid, mga kapatid, ito ngayon ang ating pinagdiriwang ngayon that all of us want to be independent, want to be in control of our lives. So sometimes we choose to live a lie, ignoring that there are forces controlling us. And we cannot be addicted to food, to alcohol, to drugs, or pornography. And all the same time, we say to ourselves, I can stop it whenever I choose. I'm still in control. But we are not in control. We cannot stop because we are still living a lie. We are not living in the truth. So perhaps the reason that it's so tempting to live a lie is because we cannot really imagine facing the truth. As I mentioned, truth hurts, Kaya nga yung aking Facebook, yung aking profile Facebook, yung picture ko doon, kung titingnan nyo doon, ay bali that was taken 1999 when I was ordained. So hindi ko nilalagay yung aking present ngayon because I'm still on the denial. Guwapo ako doon Skinny ako doon Eh ngayon hindi na, I grow sideways, And then mukha ko iba matanda na, di ba? It's a big change after 10 years. Kaya nasa denial ako pagka ganoon. So therefore, it's another example that we can look at. Kasi ayaw nating tanggapin ang katotohanan. And that is always the problem in our own lives. Kaya yung mga sinasabi nating simple lies, no such thing as simple lies or white lies. Lie is a lie. It builds in the character. And that's the way who you are. And so sa makatuwid, kung kailangan na ikaw ay magiging matapat sa iyong sarili, that's the way it is. Kailangan ipakita natin kung sino tayo. Marami tayong mga sekreto sa ating buhay na hanggang ngayon ay dala-dala pa natin because of lying. Kaya lang, hindi na, it's just kind of waste of time for us. Kasi, para bagang nga in the gold thing na nakasusi sa baol, na lagi nating dala-dala yan. But the only way that you can do for that one is to free yourself. Kaya nga sinasabi na din, the truth will set you free. Kalamitan, yung mga katotohanan na ganyan, isang biglaan na lamang, and then tapos na. Kasi naman, could you imagine that you're gonna carry that secrets for many, many years in your life? Hanggang ngayon, dala-dala mo yan, matanda na kayo, mamatay na kayo, may sekreto pa kayo. Di ba? Para bagang it's not worth it. Pero mas maganda na sana kung talagang buksan mo na lahat yan, and then so be it, kung anong mangyari. At least you are living your integrity, the integrity of your life and honesty, and then you move on with your own life. Perhaps we surround ourselves with so many false illusions because we cannot see how we could ever have the courage to face the reality that is present in our lives. And so if that's the case then today's feast is good news for all of us. Today, we celebrate the feast of Christ the King. This feast tells us that the authority of Christ is supreme, and then the power of Christ is real and active in our midst. And so the church consciously chooses to place this feast at the end of the liturgical year to make a point that our faith means anything.
It means that whatever forces controls us, whatever problems attack us, whatever truth we have to face, Christ's power is greater. If we turn to Christ as our King, we can find the courage to face the truth and then move on to greater life. In today's gospel, Jesus tells to Pilate, all those who belong to the truth, hear my voice. And you, here you are. It's another example na pinakikita ni Pilate na kung paano hindi siya totoo sa kanyang sarili. Alam niya na walang kasalanan si Kristo. Alam niya kung anong ginawa ni Kristo. Anong ginawa niya? Nagugas kamay lamang siya and then ibinigay na lamang sa mga Hudyo and then at the same time ipako sa krus. Ito ang kanimang kalimitan example na ikangay bawat isa sa atin ay meron. Alam natin ang katotohanan pero hindi pa tayo nabubuhay sa katotohanan. Ika nga, we live in the lies of other people as well. So the worst thing is not about the things we lie. The worst thing is we did not do anything to change things for the better and then for the truth. Kaya sa makatuwid mga kapatid, itong ngayon na pinakikita natin today, we are called to belong to the truth, to claim what is real in our lives, and to follow the teachings of Christ. If your path is barren, admit it. If there are problems in your family, own them. Deal with it. And if there are addictions that control you, admit that you are helpless before them and ask the grace from God. The step into the truth will lead to other steps that will lead to life. But the first step is to claim it, what is real, and to live in what is true. Christ is our King. Christ is our truth. Today let us claim His kingship. Today let us belong to the truth and always hear His voice. Tumayo po tayong lahat at sama-sama natin dasalin. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ng Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanawag sa kanroonan ng mga yumaong, na may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat pa rin dito at huhukom sa nabubuhay at namatay na taong. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simpahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panalangin ng bayan, si Kristo ang hari ng sanlibutan. Buhat sa Kanya ang lahat ng mabubuti, buong pananalig tayong manalangin. Ang ating pong tugon, Kristo, aming hari, dinggin mo kami. Kristo, Aming Hari, dinggin mo kami. Kristo, aming banal na pastol, tipunin mo sa iisang kawan ang simbahang iyong itinatag, ang iyong mga tagasunod, buhat sa bawat bayan. Manalangin tayo. Kristo, aming hari, dinggin mo kami. Kristo, aming tagapagligtas, gabayan mo ang Santo Papa sa kanyang misyong pagalingin ang mga may sakit, hanapin ang mga naliligaw, at palakasin ang mga nanghihina. Manalangin tayo. Kristo, aming hari, dinggin mo kami. Kristo, hukom ng lahat ng tao, ilagay mo nawa kami sa iyong kanan upang manahin namin ang kahariang inihanda para sa amin sa pagsisimula pa man ng mundo. Manalangin tayo. Kristo, aming hari, dinggin mo kami. Kristo, Prinsipe ng kapayapaan, lipulin ang mga sandata ng digmaan at turuan ang mga taong mamuhay ng maayos at ng
may paggalang at pakikipagtulungan sa isa't isa. Manalangin tayo. Kristo, aming hari, dinggin mo kami. Kristo, nauna sa mga yumao, ihatid mo nawa ang lahat ng namatay na nananalig sa iyong awa sa kalwalhatian ng muling pagkabuhay. Manalangin tayo. Kristo, aming hari, dinggin mo kami. Tahimik nating ipanalangin ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Kristo, aming hari, dinggin mo kami. kami. Panginoong Yesus, Hari ng Salibutan, pagharian mo ang aming bayan, mga mamamayan at mga pamilya. Nawa lahat ng aming sabihin, isipin at gawin ay makatulong sa katutupad ng iyong plano ng pag-ibig. Ikaw na nabubuhay at naghaharing magpakailanman.
Manalangin tayong lahat, mga kapatid, upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapuran niya at karangalan sa ating karagag, sa buong niya sambayang banal. Ama naming lumikha sa paghahain namin ng mga alay, sa kay pagkakasundo na sangkatauhan, inilulog namin ang iyong anak na naway magbigay ng mga kaloob ng pagkakaisa at kapayapaan, sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoon ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Hinirang mong tagapaghain ng tanan ng iyong anak na Panginoon ng salibutan. Pinadaloy mo sa kanyang langis at kasiyahan, tanda ng paghirang mong pagmagpakailanman. Sa paghaing ginampanan niya sa krus, siya ay dalisay na tagapagbuklod. Siyang gumanap sa aming pagkatubos. Siyang sumakop sa sansinukob. Ang kanyang paghaharing lagi sa lahat ay siyang lubusang naglalahad na iyong kadakilang matapat, upang buhay mo sa lahat maigawad. Sa paghahari niya, lahat ay hinahatian ng iyong kagandahang loob at kabanalan sa iyong dangal at kapayapaan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, dapat kang purihin ang tanang kinapal, sapagkat sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang lahat ay binibigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang sawang mong tinitipon ng iyong sambayanan, upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, may handog na malinis na alay para sambahin ang iyong ngalan. Ama, sinasama namin pagpalain mo, pabanalin mo ang kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang mga kaloob na ito na aming inilalaan sa iyo. Ito naway maging katawan na dugo ng iyong anak ng aming Panginoong Hesukristo, na nag-utos sa pagdiwang ang misteryong ito. Noong gabing ipinagkanulo siya, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niyon, inabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, giniginutahan po namin ngayon ang pagkamatay ng iyong anak na sa amin nagligtas, gayon din ang kanyang muling pagkabuhay at pagkakiyat sa kalangitan. Samantalang ang kanyang pagbabalik ay pinananabikan, kaya bilang pasasalamat ngayon aming iniaalis sa iyo ang buhay at banal na paghahaing ito. Tungayan mo po ang handog na ito na inyong simbahan. Masdan mo ang iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay ipakipagkasundo sa iyo. Loobin mong kaming magsasalo-salo sa kanyang katawan at dugo ay mapuspos ng Espiritu Santo at maging isang katawan at isang diwa kay Kristo. Kami nawa ay gawin niyang handog na habang panahong makatalaga sa iyo, tulungan nawa niya kaming magkamit ng iyong pamana, kaysa ng ina ng Diyos ang mahal na Biring Maria, kaysa ng mga apostol at mga martir, at kaysa ng lahat ng mga banal na aming inaasahang lagi nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pakipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong digdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbang naglalakbay sa lupa, kasama ng iyong lingkod na si Papa, na Francisco at ni Tomas na aming obispo, at ang tanang mga obispo at buong kaparian na ang inyong piniling sambayanan. Dinggin mo po ang mga kahilingan ng inyong mga angkan na ngayon tinipon mo sa iyong harapan. Amang mawain, kapupin mo at pag-isahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig ng sulok ng digdig. Kawan mo po at patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao at ang lahat ng lumisan sa mundong ito na nagtataglay sa pag-ibig sa iyo. Kami ay maasang makararating sa iyong piling at sama-samang magtatamasa ng iyong kaningningang walang maliw, sapagat aming masisilayan ang iyong kagandahan sa pamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Mga kapatid, tayo pong lahat ay tinuruan ng ating Panginoon na manalangin. Kaya sama-sama po natin ngayong awitin ng panalangin itinuro niya.
namin kami adiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Ito ngayon mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Ito si Kristo, ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayong lahat na tatanggap sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang, igagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa pagkaing nagbibigay buhay, ay nagsusumamong kaysa niyang makapamuhay sa karyan, sa langit magpakailanman, pakundangan sa karangalang sundi ng kautusan ng Haring si Kristo sa sanlibutan, sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Please be seated for few announcements. On behalf of the retired priests of the Archdiocese of Toronto, we would like to thank you for your generosity for the second collection today. At malaki pong tulong yan para doon po sa mga retired priests na alam natin na sila ay namumuhay ng kanilang sarili for many years of service in the Catholic Church or in a parish life. At alam natin na si Father Ben, the former pastor here, ay may magkakaroon ng benefits tungkol yan in the next few years. And so that's one way that we can look at and to be generous, for those retired priests. So maraming salamat po. Then second is yung Sunday Missal po, and the calendars are available after po ng misang ito. And you're most welcome to purchase that. That next week we're going to use a new cycle, a cycle C. So tapos na po yung ating liturgical year, and then we are entering into a new liturgical season next week. And then paalala po sa rite of enrollment for First Communion, that's going to be next week, 27 and 28, and that's 5, 10, and 12. So they can only pick one of those masses to do the rite of enrollment. So once again, you are all invited for our closing liturgy and program for the quincentennial celebration. At ito ay mangyayari sa December the 1st at 4 p.m. in the afternoon here, and will be led by the Cardinal Thomas Collins. We have a program with the Sinulog and the other activities after the Mass. So you are most welcome to join. However, you need to sign in through Eventbrite, and then you can go to ph500toronto.ca in order for you to book your place. I think there are a few seats available, and so you can just go ahead after this, and then, if you are interested to come along and enjoy the celebration of the PH500. And then finally, ito po sabi ko sa inyo tungkol doon sa last time regarding what a parish is. In order to understand ano po ang parokya, ito po ay para bagang isang pie. Itong pie nito ay isang bilog, ito ay kukumpara natin, in the Roman Catholic Church. Alam natin ito ay isang simbahan at ito ay namumuno, ang Mother Church natin ay nasa Roma. Ito po ay bali divided into different countries at ito ay isa dito sa Canada. Dito sa Canada po, we have a different kinds of dioceses. And it depends how big it is. So depends, katulad po dito sa ating Archdiocese of Toronto, we have almost 225 parishes, so that's why it becomes archdiocese, like Archdiocese of Manila, or here in Toronto, Archdiocese of Toronto, because we have a big, parishes and community here, or geographical boundaries. And so therefore, bawat po ng province o city ay meron pong diocese dito po sa Canada. So dito po sa Toronto ay meron po tayong 225 parishes. Ang isa po doon ay itong Our Lady of the Assumption. Ito po sa Our Lady of Assumption na bawat simbahan po ng area dito sa diocese ay meron pong simbahan.
At ang simbahan to, tinatawag nating parokya. At ang parokya pong ito, ang ibig kong sabihin ay to serve the community of the faithful who live around the area. Ano po? So, ibig sabihin, yung mga, mga pangangailangan ninyo when it comes to spiritual aspects, ay we serve that in here in our church. So, therefore, here in Ola, ang ating pong boundaries ay basically before Lawrence. When you go north of Lawrence, hindi na po atin yun. So, before Lawrence, and then we go to east, before Avenue Road. And then on the west side, before Allen Road. And then south po ay bali a little bit southern of Eglinton. So, doon po ang ikangay pinaka-boundary ng ating parokya. So, ito po yung tinatawag nating si Father Lorenzo as the pastor. Siya po ang mayroong responsibility to take care of the souls of the faithful within the boundary. Doon po ako naka-assign. Kaya po sabi sa akin, Pastor of Our Lady of the Assumption. It means that I have a responsibility for those people who belong to the area, to take care of the souls of the faithful. And then when you go beyond that boundary, meron na pong simbahang iba na ika nga ay magte-take over and then will help those Catholics, in the same manner as we do here. So therefore, ito pong mga nakatira dito sa boundary na sinabi ko po sa inyo, ibig po sabihin ay they are automatically registered as members, whether they know it or not, whether they come to church or not, as long as they are Catholics who live in the area, means to say, this is their home parish. Ano po? Maliwanag po yun, ano? So makatuwid, lahat po ng mga nakatira sa area na ito po ang home parish. At yung pong nakatira doon sa outside of the boundary ay wala po akong responsibility para sa kanila. Meron na pong ibang pari na merong responsibility para sa kanila. Kaya po yung hindi ako pwedeng tumawid sa kabila and to take care of that, at sila ay hindi rin pwedeng tumawid sa atin. In regards with the Catholics, marami para bagang they come over here. Alright, lalo po sa binyag at saka sa kasal, ibig sabihin po, it identifies kung saan po kayo nakatira. Kaya pag kayo magpapakasal at magpapabinyag, tinatanong po namin, where do you live? Kung kayo ay nakalib dito, it means to say, it's my responsibility. Kapag ikaw ay nakalampas na sa boundary, ibig sabihin po ay hindi na ako ang responsible sa iyo when it comes to the sacraments, kung hindi po yung pari doon o simbahan na ikaw ay nakatira. However, if you would like to have a baptism in here or wedding in here at Ola, you need to get a visa to cross over. Di ba? So, ibig sabihin, hingi ka ng permiso sa pastor na ikaw ay gusto mo magpabinyag dito o magpakasal dito. Hindi po yun automatic. Ano po? Why? Kasi kapag let's say kayo kinasal ko at bininyagan ko kayo na walang permiso ang pari doon, your wedding and your baptism will be valid but illegal. You got that? Kaya ini-insist namin na hindi po pwede kami maging illegal recruiter. Di ba? Pagka ganoon. So, ang mangyayari sa amin, kinukuha namin yung mga tao nila doon na dito namin dinadala sa Ola. Hindi po ganun yun. So, sa makatuwid, kailangan ninyo ng letter in order for you to come cross over here. However, meron pong mga tao ay nakatira beyond the boundary ng Ola and they're still coming in here regularly. When I say regularly, ito po ang inyong parish home. Dito kayo nagsisimba lagi at dito kayo you feel at home in here and then this is your parish. Ano po? You got that one? Alright? Sa makatuwid, kailangan po ninyo magpa-register para po malaman namin na kayo outside and then, of course, malaman namin na you come here to church regularly. Ano po? Kaya pag nakita namin sa computer, nakalabas ito, pero dito nagsisimba, very good. No? So, ganyan. Bati tayo, ha? Pagka ganon. Pagka hindi, kaaway tayo, ha? So, ibig po sabihin, kahit na ikaw ay nasa Scarborough, dahil ito po ay home for the Filipinos, and then meron po mga iba na taga Scarborough, Mississauga, and everything, they're still coming here regularly. It means this is your home. This is your second home. Hindi po ba? So, makatubid, you are registered here in this parish. Okay? Maliwanag po yon.
Ngayon, yung mga iba po na hindi naman, nagpupunta lang po dito in irregular, paminsan-minsan lang pag-ihip ng hangin. Alright? Ibig po sabihin, ang inyong pong home parish ay kung saan kayo nakatira. Alright? Nagpupunta lang po kayo dito, hindi para lang po magsimba. It could be merong devotion, okay, naimbitahan lamang kayo and everything. You are most welcome. Kahit po saan kayo magsimba dito sa Archdiocese of Toronto, around the world, you are always welcome to attend. And here in our church, alam natin na maraming simbahan ng mga tao they go to different places, all right? And then of course, ika nga para bagang hindi natin alam kung sino ang members of the parish and who are not members of the parish. Now, I did say this one because it's very important for all of us how to serve you better. Kasi mayroon po mga iba that they are from outside, from Whitby. They're coming here and they feel that they own the place. Ano po? They request for something na para ba nagdidemand sila, I've been calling you for this one and blah, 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 and I want my baby baptized. Sabi ko naman, punta ka doon sa parokya ninyo. Alright? Because the pastor there is responsible for you, not me. So, therefore, it's very important na makita namin if you are coming here regularly, and then by using the envelopes, now I'm going to the envelopes now, that somehow we can see the track that you are coming here regularly. Po. Sa mga katuwid, ito pong paggamit po ng envelope natin ay marami pong mga benefits. Katulad ng sinabi ko, which is I put that in a bulletin today, is the participation in our parish. Ano po? Ibig sabihin, ay makikita namin, not so much about how much you give it to that, but the active, ng inyong pagsimba ay lagi kayong naririto. And then when it comes to asking for permission or even pastoral letter, or even yung getting married outside of the boundary, it's easy for us to see na meron kayong patuloy na ika nga kayo ay nagsisimba. It's more beneficial for that one. Kasi kung hindi po at wala kayo, mahihirapan kami. Hindi namin alam kung kayo nagsisimba o hindi. Hindi naman kami pulis dyan na binabantayan kayo lagi-lagi. So, through that, it's very important na ika nga kayo ay register and then makikita namin ang regular activity po ninyo and then it's more visible for that. So, kapag ka sa wedding, baptism, at saka yun po yung mga pastoral letters and so on, it's very important po. Second, yung tracking giving for tax purposes. Ibig po sabihin, at the end of the year, ay meron po kayong marireceive na income tax, and then of course, regardless kung kayo parishioners dito or you are visiting with us, make sure that when you give donation, use the envelopes and then write down the name and the person and the name and the address and your telephone number, and then we will enter that into the system because it is required by the CRA. Ano po? Hindi po kami po pwede mandaya pagka ganoon. Di ba pagka sa store, bibili kayo, cash na lang po ang bayad ninyo. Ayaw nila magbayad ng tax. Di po ba? So dahil po doon, we are under by the CRA na all the donation has to be entered. Finally, information changes. Yung nagbabago-bago po ng address. Minsan po, meron pong, let's say, ang family ay nandito, pero yung anak niya, lumipat na po sa kabila, tapos ang ginagamit pang address yung sa nanay. So, ngayon, ito po kailangan na babaguhin po yung address. Kung meron kayong binago ninyo yung address ninyo at hindi na po kayo nakatira sa dati nyo nakalagay po dito, we need to change that. Kasi nga, it establish your relationship and then establish based on your residency. If you are living in that particular area 3 months after, you establish your residency and therefore you live in that area. So maliwanag po, ano? So ngayon po, by the next week po, ay bali, bibigyan na po namin sa inyo yung envelope. All you have to do is just to come downstairs, register it, and then they will give you the number, and that will be your number, every year, as long as the activity is going on. Na po, magiging permanent na po yan. And I hope that we can clear up our database. And then sa tulong po ninyo, and then especially with the help of God. So salamat po na marami. Ano po? At least naintindihan po natin, ano? Kung meron po kayong tanong, magtanong na lang kayo sa barangay. Sumainyo ang Panginoon. At pagpalain nawa tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na po ang ating banal na misa, humayo po tayo taglayin ng pag-ibig ng Diyos at pag-ibig sa kapwa-tao.
Purihin natin si Kristong Hari.